Gordon. It's no privilege na makatayo po sa harapan at makapangaral ng salita ng Diyos, mga kapatid. At hindi mo biro pag tumayo sa harapan, no? Gaya nga po na sinasabi ko before, pag tumayo ka dito, hindi mo minamarket kung sino ka, kung gano'n ka kagaling, kung ano ka. Kundi ang minamarket ko rito ang Panginoon at kanyang salita. Amen. So ngayong gabing ito, ang tignan po natin si Lord at yung kanyang mensahe. Amen? At sana po maging pagpapala sa atin yung ibabahagi. No? At sana sa akin din po maging pagpapala sa bawat sa atin. And this evening, tayo po mag-aaral ng topic tungkol sa buhay ni David. Sa isang particular part ng buhay ni David. No? I believe, kilala po natin lahat si David. Right? At alam po natin na si David, siya po yung pumatay kay Goliath. Nahigante. So yung ating pong topic, ang title po nito, You versus Goliath. You versus Goliath. So Brother JP, bakit you versus Goliath? Sapagkat I believe na ang bawat isa sa atin ay tulad ni David. Meron tayong kanya-kanyang Goliath sa ating buhay. Meron po tayong kanya-kanyang pagsubok na pinagdadaanan. At meron po tayong kanya-kanyang troubles at trials. Hindi ko man alam yan kung gaano malaking Goliath yan, kung yan ay kasi laki ni Godzilla o average Goliath lang yan. Pero isa lang alam natin, magagapin natin yung Goliath sa buhay natin kung asasin ang Panginoon. Even tayo pong natin tumayo at buksan po natin ang Biblia. Sa 1 Samuel chapter 17 verse 41. 1 Samuel 17 verse 41. So babasahin po natin, no? Responsive reading. Babasahin po yung verse 41, kayo po yung verse 42. Tuloy-tuloy po tayo. So, verse 41. And the Philistine came on and drew near unto David, and the man that bare the shield went before him. Verse 42. And so David is guarding. He was about to or hiding and appearing for silence. Verse 43. And the Philistine said unto David, Am I a dog that thou comest to me with staves? And the Philistine cursed David by his gods. And the Philistine said to David, Come to me, and I will give the flesh unto thee, sons of Cain, and to thee the grass of the field. Verse number 45. Then said David to the Philistine, Thou comest to me with the sword, and with the spear, and with the shield, but I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defied. The Lord deliver thee unto my hand, and will speak with thee, and take thy head from thee, and I will give the horses of the host of the Philistines, this day unto the forests of Cain, and to the wives of Gilead, and the earth will know the rest of Verse 47, And all this assembly shall know that the Lord saveth not with sword and spear, for the battle is the Lord's, and He will give you into our hands. And it came to pass, when the Philistine arose, and came and united with David, and David hasted advanced toward the army of the Philistines. Verse 49, And David put his hand in his bag, and took thence a stone, and slang it, and smote the Philistine in his forehead, that the stone sunk into his forehead, and he fell upon his face to the earth. So David ran over the Philistines, and set him with a stone, and smote the Philistine, and slew him, but the one was crushed with the hand of David. Therefore David ran, and stood upon the Philistine, and took his sword, and drew it out of the sheath thereof, and slew him, and cut off his head therewith. And when the Philistines saw their champion was dead, they fled. So itong story po na to, no? Pag binasa po ito ng bata, medyo SPG, medyo violent yung nangyari. Nakita po natin yung ginawa ni David, no? Pinubutan niya daw ng ulo si Goliath. So kung ikaw, rational ka mag-isip, isipin mo paano papatay ni David ang isang higante? Kung ano lang kung hindi ka naniniwala sa Diyos, rational ka lang mag-isip, no?
how is it possible na ang isang langgam, mapapatay niya yung aso? Gusto ko yung point ko. So malalaman natin, ano ba ang meron sa David? O ano ang ginawa ni David kung bakit napatay niya o natalo niya? Si Goliath. Nahigate. Sige po, tayo po yung manalangin. Panginoon, maraming po salamat sa oras po na pinagkaloob niyo sa amin this evening. At kami po ay nakasamba ulit sa inyo, Panginoon. Patawarin niyo po kami, Lord, sa mga pagkakamali na aming naisip at nagawa laban sa inyo. Lord, gawin niyo po tama ang puso ng bawat sabusahan ngayon at tanggapin po namin yung message na positively about kay David and Goliath. Lord, gawin po yung matutunan po kami sa buhay ng Bible character nito. At Lord, kayo po, ang sumataw yung Panginoon sa mga pumipigil sa ministry, Panginoon. May na pong bahala. In Christ's name we pray. Amen. Ayan po, dali po tayo. Ang ating pong topic, David versus Goliath. Napakaganda po ng story nila, no? So, I believe, nagawa na rin ng movie to eh. I think, yung The Bible, kung napanood nyo na po yun, yung new series, 2015, you can see it sa, I think, torrent, kung nag-torrent po kayo, pwede nyo siya i-download, no? At pinakita doon kung paano pinatay David, si Goliath. You know, brethren, most of us know the story of David and Goliath. David is a brave young shepherd used by God against a massive giant champion of the Philistines, Goliath. We know how David knocked off this giant with a swing from his sling. Isipin mo, natalo niya yung gigante sa pamamagitan ng tirador. Mga kapatid, tirador lang ang gamit niya. Actually, before that, inoferan siya ni King Saul eh. Sabi ni King Saul sa kanya, David, isuot mo tong baluti ko, yung armor ko, at isuot mo yung aking espada, kunin mo, at yung aking spear, yung aking shield, dalhin mo. Pero anong sabi ni David? Hindi ako sanay dito. Masanay ako sa armas kong ito. Subok ko na. Kasi King Saul nakapatay ng buho ko ng leyon at oso gamit ang aking tirador. So may tiwala siya sa kanyang weapon. Pero sa tingin nyo, dahil ang basa weapon niya, kaya niyang talo si Goliath. No, secondary lang yun. Ang main reason kung bakit natalo niya si Goliath is because he put his trust in God. Siya po ay isang uri ng anak ng Diyos o Kristiyano na kung saan yung tiwala niya sa Panginoon, no? Parang ganito, I will do my best, Lord, and I believe that you will do the rest. Enable for us to overcome problems in life, mga kapatid, what we need is to do our best and to trust God. So ang ating topic, David, or you versus Goliath. We know that it is not rational and possible for a young shepherd to defeat an experienced, elite, champion, and giant foe. But this was made possible all because of God, not because of David himself, but because of God. Because his God is a living God. Amen? His God is a living God. Naniniwala mo ba kayo buhay natin Diyos? Amen? Amen. Ang Diyos ni David, Diyos din po natin. Kung anong kaya gawin ng Diyos ni David, kaya din po gawin ng Diyos natin. No? Ang Diyos ni Goliath, buhay ba? Kinurse niya si David gamit yung Diyos niya, di ba? Sumpahin ka David sa ngalan ng aking mga Diyos. No? I think si Baal yata yung Diyos ng mga Philistines, right? Pero walang nangyari. Natalo pa rin si. So kung nakita natin, mas buhay ang Diyos ni David. Sige mo, lit-lit niya, no? Young boy. Anong sabi ni King Saul? Nakita siya nung lumapit po. Ang sabi sa kanya, no? Pag binasa natin yung buong 1 Samuel, parang naalo pa eh. Uy, bata ka pa. Hindi ka pa pwede sa timpaan, hindi ka sanay sa ganyan. Pero si David matapang. Yung tapang niya hindi nagagaling sa sarili niya, hindi hambog. Yung tapang mo niya, mga kapatid, nanggagaling sa Panginoon. No? It doesn't mean na matapang ka, kaya mo na. No. Pero kung yung tapang mo, nasa Panginoon, magagawa mo. Magagabi mo yung mga problema sa buhay mo. Amen? Sabi nga sa Bible, di ba? I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Pero pag sinabi mo, I can do all things just by myself, all by myself, makakatangga niya, no? I did it my way. Kaya marami nababaril, eh, no? Yung kantang yan, yan ang mapapabagsak sa'yo, mga kapatid. Sa lahat ng bagay na gagawin mo, lagi mong i-honor si Lord. Lagi mong i-put yung trust mo sa Kanya. And in doing so, babaguhin ka niya. And in doing so, masasolve ang problema mo. And in doing so, ma-overcome mo ang trials
sa buhay mo. I just want to share my experience, my testimony mga kapatid. Previous years ago, I believe, alam niyo ang aking buhay, alam niyo na I am a bad person, alam niyo na masama ang ugali ko, alam niyo mga kapatid na ako ay may mga kapintasan, may mga ginagawang kalokohan, sapagkat pinipilit ko magbago dahil sa sarili ko. I can do this by myself. Pero praise God, no? Na-realize ko, may nakasulat sa Biblia, I can do all things through Christ which can help me. After those years, no? Pagkalipas ng mga panahon na yun, na-realize ko, bakit pinipilit ko magbago pero hindi pa rin ako magbago? Because wala kay God yung trust ko. Yung trust ko nasa sarili ko. And then I realized, Lord, I cannot do it by myself. I cannot change myself by myself only. But I will do it now with you, beside you. I can do all things through Christ, which strengthened me. And praise God, God restored me. God restored the joy of my salvation. Just like what David, right? So if David nagkasala, anong ginawa niya? Lord, restore the joy of my salvation. Napatunayan ko ang Diyos totoo buhay. Gumawa sa akin buhay. Ano niya ako, no? Ang dami niyang ginawang bagay sa akin upang makita ko na mali. And praise God. Because of those chastisement, because of those punishment, praise God, I realized that I cannot, but Christ can. Amen? Kaya kapatid, kung ikaw ay pagsubok ang pinagdadaanan ngayon, kung ikaw ay nasa kalagitnaan man ng pag-a-adjust sa sarili mo, kung babagoy mo ba, huwag mong gawin ang sarili mo para magbago. Ibigay mo sa Panginoon at bibigyan ka niya ng lakas. I can do all things through Christ, which strengthened me. And always remember, in every change, it's not instant, mga kapatid. You need to do it step by step and consistent. How can you defeat Goliath in your life? How can you defeat? Tuloy po natin to. When the Israelites saw the giant, they were trembled with fear. No? Natakot sila nung nakita nila si Goliath. Forgetting how big their God is. Right? Walang gustong lumapang kay Goliath, right? Meron ba nagtakas ng loob lumapang kay Goliath? Wala ako. Sila ay na-tremble, no? Sa fear. Anong sabi sa Biblia? Casting all your cares upon Him, for He careth for you. Sometimes yung mga Kristiyan, nakakalimutan natin yung verse na yun. Na pwede pala natin i-cast sa Panginoon yung burden natin. Na instead na i-cast natin yung burden natin sa tropa natin, i-cast natin yung burden natin sa BFF natin, kay Lord muna. No? Ang masama sa atin minsan kasi, mas nag-aabay tayo doon sa advice ng tao. Minsan unbeliever pa. Right? Advisean mo nga ako. Before you ask advice from unbelievers, you should first seek advice from the man of God, our pastor, our leaders, our elders, no? Our Bible women, Bible men. Doon ko humingi ng advice, kapatid. And I believe, no? Kapag doon ko humingi sa mga taong ginagamit ng Panginoon ng advice, ang buhay mo, magiging tama yung direction. Amen? Sapagkat pag sa unbeliever ka humingi ng advice sa problema mo, I believe, maliligo ka. Maliligaw ka. Mapupunta ka doon sa tamang sa tuwid na daan. Hindi yan. Tuwid na daan dito yung sabi. No? Yung po mga kapatid. Tuloy po natin to. When Israelites saw the giant, they were trembled with fear, forgetting how big their God is. They trusted too much. They trusted too much in their own. Saan po sila nag-trust? They trusted too much in their own military. No? Masyado silang pilit sa sarili nila eh. Alam mo yun? Hindi pa nila alam na nandiyan si Goliath. No? Before that, confidence-seeking soul eh. Maranala tayo sa mga Philistines. Tayo kaya ang pinakamagaling ng mga soldier. Pero nung nagpakita si Goliath, ano nangyari? Uy, nakatasa tayo. Natakot sila. Minsan mabilis tayo eh. Alam niyo mga kapatid. Mabilis tayo. Masyado tayong confident eh. Uy, malakas ako ngayon, no? Sabi niya eh, kung ikaw iniisip mo malakas ka ngayon, no? Kailangan mag-ingat ka kasi baka bigla kang matapa. So we should still be careful in our Christian life. Maging maingat tayo mga kapatid. And always put God in the center of everything that you do. And in doing so, you will defeat the Goliath in your life. But among the Israelites who were discouraged, David showed up. Nagpakita si David
No? A young man who trusted God completely. God used him to defeat Goliath. We can also defeat our problems. We can also defeat our trials. We can also defeat our sufferings. We can also defeat our struggles. We can also defeat our temptations. We can also defeat our persecutions. Or in short, we can also defeat our Goliaths. If we will just trust God completely. Amen? Kung magtitiwala lang tayo mga kapatid sa Panginoon, no? Matatalo natin, magagapi natin yung mga Goliath sa buhay natin. We Christians are like David. Nakakatawa minsan, no? Sipin mo, ang liit-liit lang, ang tingin natin Goliath lang. Diba? Sa problema natin, liit-liit lang, no? Si David, malaki. Malaki talaga, Goliath talaga, no? Pero kapatid, maliit man yung problema mo o malaki, magtiwala ka pa rin sa Panginoon. Kasi bakit ka ba? Pag hindi ka nagtiwala sa Panginoon bilang anak niya, at ikaw ay solve mo yung problema mo based on your own, I did it my way, I believe hindi mo masasolve din, kapatid. Maybe masasolve mo siya, pero there is no satisfaction in it. Because you did not solve the problem with God. You only solved it alone. So in everything that you do, if you want to defeat Goliath, defeat it beside God. Isama mo ang Panginoon, magtiwala ka sa Kanya. We Christians are like David. All of us face our own giants. And this evening, we will talk about the subject, you versus Goliath. Tayo po mga kapatid, no? You, us, versus Goliath. Today, we are not going to war against somebody else. No? Hindi mo tayo makikipaglaban kung kanino man o kung kaninong tao. Hindi mo tayo makikipag-war. No? We will have a spiritual war, not a physical war. The enemy is all around us today. We are faced with Goliaths from every angle. And according to Ephesians chapter 6 verse 12, ang sabi ni Apostle Paul, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Basically speaking, we are not having war against somebody else, but we are having war with the spiritual war. It's not about hawahin mo to. No. It's all about how will you control your patience? How will you hone your character? No? Paano ka magpipigil sa kabila ng persecution? Paano ka magpipigil sa kabila ng problema? Paano mo masasolve ito? Yun yung ating nilalabanan, hindi ho tao ngayon. Yan ang sabi ng Apostle Paul, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Christians has become more preoccupied or occupied with the strategy of the Philistines. Ano po yung strategy ng Philistines? Flesh. Na-tremble sila eh. Than the power of God. How do we defeat Goliath? Meron lang po tayo tatlong puntos mga kapatid. How do we defeat Goliath? Number one, trust in the Lord. Amen. Number one, trust in the Lord. Yan ang unang dapat mong gawin, kapatid. Magtiwala ka sa Panginoon. Just like what David did. Ano ba ang ginawa ni David, no? Bakit na nagapi si Goliath? Nagapi niya ba si Goliath dahil malakas siya? Nagapi niya ba si Goliath dahil may superhuman power siya? Nagapi niya ba si Goliath dahil siya ay matalino, witty, no? Magaling sa strategy? No! He did not do it alone. He did it with God. Sa ngalan ng Panginoon. Papatay kita. Pero kung hindi niya sinabi yun, baka sa ngalan ko, no? Baka tinawanan lang siya. Ano ba yan? Kinikiniti mo ako. Pero kung sinabi niya, no? Tinagawin ha? Tinagawin lang ha? Pagbato niya ng bato, iba yung impact mga kapatid. Pagsaksi. Goliath, higanti po yun mga kapatid, hindi bata. May intindihan ko kung ang tinira ni David ay bata. Sa rational na pag-iisip ha, at bumagsak. May intindihan ko. Pero yung higante, gamit ang tirador, papabagsakin mo, imposible. I believe na doon sa bato na yun, mga kapatid, nandun ng Diyos. Kasama niya. Nung binato niya yung bato,
si Lord nandun, no? Yung pwersa ni Lord tumama doon kay Goliath. At nakita ng mga Philistines na ang Diyos ng Israel ay buhay. For with God, nothing shall be impossible. In the eyes of man, it is impossible to defeat a giant. But in the eyes of God, it is possible. Possible kay David, mga kapatid. Tayo ba? Possible din po ba na masolve natin ating mga problema? Yes. With God, nothing shall be impossible. So kung ngayon, kapatid, depressed ka ngayon, hindi ko alam kung anong pinagdadaanan mo, or kung sakali man ikaw ay nai-stress sa trabaho, humingi ka lang ng tulong sa Panginoon. Lord, give me more patience. Lord, give me more strength. Lord, give me more courage so that I can continue in this life. I hope na about this sa ating mga kapatid na i-encourage the message na ito. I believe that God's message this evening is all about encouragement. He wants us to be encouraged. Despite may pinagdadaanan tayo sa buhay, no? Kailangan we should look unto Him. Trust Him unconditionally. Ano po ang sabi sa 1 Samuel chapter 17 verse 37? Ito po ang ginawa ni David na nagpapakita na siya ay nagtitiwala sa Diyos. David said, moreover, the Lord that delivered me out of the paw of the lion and out of the paw of the bear, He will deliver me out of the hand of this Philistine. And Saul said unto David, go, and the Lord be with thee. Mga kapatid, sa verse na yun, hindi lang sinolo na David yung glory. Hindi niya sinabing, kaya ko to. No. Ang sabi niya, sinabi ba niya, I delivered myself out of the paw of the lion? No. He said, the Lord that delivered me out of the paw of the lion. Kasama niya ang Diyos sa kanyang laban. Mga kapatid, sa bawat laban natin sa buhay, dapat lagi natin kasama ang Diyos. And I believe na pagkasama natin ang Diyos at tiwala tayo sa Kanya, magsasaksid ka sa bawat laban ng buhay. Amen? Maski ano pa man yan, problema man yan, or meron ka mang dinadala, no? Kasama mo ang Diyos. Why do we need to trust in the Lord? Because it is the only way to defeat your foe. Because it will help you to defeat your foe. Bakit kailangan natin magtiwala sa Panginoon? Sapagkat ito ay makakatulong sa iyo para matalo mo ang iyong kaaway, ang iyong kalaban, ang iyong problema, ang iyong struggles, ang iyong sufferings. Ano po sabi sa Proverbs chapter 3, verse 5 to 6? Proverbs 3, verse 5 to 6. Ang sabi po dyan, mga kapatid, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Amen. Mga kapatid, ang Proverbs ko, ang writer po niyan, si King Solomon, right? At si King Solomon, ang tatay mo niya, si David. And I believe na si King Solomon, natutunan niya yung pagtitiwala sa Diyos dahil kay David. Amen. Tinuro ni David kay Solomon na, anak, magtiwala ka sa Diyos. At pag nagtiwala ka, I believe, magtatagumpay ka sa lahat ng iyong adhikain. And I believe, kaya sinulat niya po ni King Solomon eh. Kasi naalala niya siguro yung sinabi ng tatay niya, no? Trust in the Lord. Nagtiwala siya. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Why we need to trust in the Lord? Because it is the only way, or it will help you defeat your foe. Ano po ang sabi sa James chapter 4, verse 7? James chapter 4, verse 7, mga kapatid. Submit yourself therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. May kapangyarihan pala pag sinabit mo ang sarili mo sa Diyos. Pag nagtiwala ka sa Kanya, may kapangyarihan pala. Kapag niresist mo yung evil, lalo mo siya sa'yo. Amen! Kung ikaw ay puspos ng banal na spirito, at ikaw ay nagawi doon sa diversion, merong lumapit sa iyong magandang babae, resist the evil or the devil, and he will flee from you. I don't think so. Tumitingin lang ako sa mga mukha natin eh. Sa biyaya ng Panginoon, mariresist mo yan, kapatid. Ang the best way na gawin mo, huwag kang tumaan sa diversion. Hey!
Diretso ka na sa pupuntahan mo. Huwag ka rin dumaan doon. Ba't ka dadaan doon? Mag-resolve meaning ka? Amen. Hindi. Submit yourselves therefore to God. Resist the devil. Pero ito, mga kapatid, wala po kayo posible sa Panginoon. Yes, wala po kayo posible sa Panginoon, mga kapatid. And I know few people na na-tempt na, pero hindi sila nag-give in. Sino yung tao na yun? Si Jacob, mga kapatid. Right? Si Jacob, ano yung ginawa ng Potiphar's wife? Sabi niya, Jacob! Eh, Joseph pala, sorry, Jacob. Kasi nga pala niya yun, no? Tatay niya yun. Joseph! Amen. Joseph! Nag-give in pa siya? I believe, baka mamaya medyo dark beauty yung ano eh, no? Dark beauty yung asawa ni Pharaoh. Kasi I believe dun sa Egypt, medyo dark skin ng kaunti yung mga ano. Hindi maitim, mga brown lang. Brown. Light brown. Or medyo light brown ng konti. Yeah. So, medyo sexy ang dating. Tan. Sabihin na natin tan, no? Maaaring, syempre, mayaman din eh. Di ba? Pag mayaman ka, ay hindi ka ano, gaganda ka pa rin, di ba? Amen. So, maaaring ganun, makinis, no? Pero si Joseph, hindi siya nag-give in. Sabi ni Potiphar's wife, Joseph, wala naman si Pharaoh eh. Wala naman si Potiphar, sorry. Wala naman si Potiphar eh. Wala naman si Potiphar eh. Sige na, kahit short time lang. Short time. Kahit may oras lang. Pero anong ginawa ni Jacob? Ni Joseph, sorry. Anong ginawa ni tuloy ako. Anong ginawa ni Joseph? Tumanggi po siya. Sabi niya, look, umalis ka man. Hindi, wala sinabing gano'n na. Version ko na yan, version ko na. Niresist niya yung evil. Bakit? Kasi yung buhay ni Joseph nakasubmit sa Panginoon. Just like David. If David's life is not submitted to God, I believe he will be killed by Goliath. Pero ang buhay ni David nakasubmit sa Panginoon. That's why naresist niya yung devil. Naresist niya yung kanyang foe. Naresist niya yung kanyang kalaban na higante. And I believe sa bawat sa atin mga kapatid, no? Kapag tayo ay nagtiwala sa Panginoon, nagpasubmit tayo sa Kanya, mariresist din natin yung evil. At yung evil, lalayo sa atin. Eh, Brother JP, ba't yung asawa ni Potiphar hindi lumayo? Lumapit pala, binubarang pinalapasiyan mo. Si Joseph, eh sa'yo. Ang mahalaga, nag-resist ka, no? At mahalaga, inano mo, niresist mo yung evil, no? Okay, tuloy po tayo, no? Romans chapter 8, verse 28. And in trusting God, we should also acknowledge Him. Romans 8:28, ang sabi po dito, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. And I believe David is thinking the same way. You know? All things will work together for good because I love God. And I believe that I won't be killed by Goliath. May trust sa Panginoon eh. No? Sa buhay natin mga kapatid, kahit nakakarasan ng mga trials, no? Isipin lang natin na lahat ng bagay na ito nangyayari kalooban ng Diyos. Mapapamabuti man yan o masama, may purpose ng Diyos kung bakit nangyayari ang mga bagay na yan. Maging mapagpasalamat tayo. In everything, give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. At pag tayo nakita na ng ganung pag-uugali, mga kapatid, that is a symbol that you trust God. Amen? The question is, Christian, do you trust God? Yan, personal na tanong natin ito sa sarili natin. No? Do you trust God? Do I trust God? Do I trust God? Mamaya sa invitation pa din natin sa sarili ng sarili natin. I believe may kanya-kanya tayong pinagdadaanan sa buhay, or I don't know what's in your heart. Pero you should ask yourself, do I trust God completely? Nagtitiwala ba ako sa Panginoon? Nagtitiwala ba ako sa Panginoon pag puro reklamo ko? Nagtitiwala ba ako sa Panginoon kapag puro Goliath ang nakikita ko? Nagtitiwala ba ako sa Panginoon pag ang baho ko malitang? Estudyante? Nagtitiwala ba ako sa Panginoon kapag yung boss ko sinisigawan ako, nagre-reklamo ako? Nagtitiwala ba ako sa Panginoon kapag nagagalit ako pag yung kapitbahay magulo? Let's check ourselves, mga kapatid. I learned a lot from my father, praise the Lord. He is always teaching me, anak, the Bible says, love your neighbor as you love yourself. Amen. Napakahirap po mga kapatid, di ba? Ang masaklap pa dito, Diyos pa ang inatake. Simbahan.
Pero sa biyahe ng Panginoon, praise the Lord, yung mga tatay natin, yung mga young people, kayo mga nanay, nakakapagpikit kayo. O kasi kung di kayo nakakapagpikit, baka sumugod na kayo, sagunutan natin! Nakuha na kayo doon, no? Pero praise God, you did that because of Christ. I can do all things through Christ which strengthened me. I can be more patient through Christ which strengthened me. I can be a better Christian through Christ which strengthened me. Always remember that. Si David, hindi mo siya self-righteous. Si David, hindi niya inangkin yung glory. All because of God. Amen? Magsasaksid ka sa kahit anong kadikhain mo, kapatid, kung magtitiwala ka sa Panginoon. Ang sabi po dito, mga kapatid, Psalms 32:10, related po doon sa trust in the Lord. Many sorrows shall be to the wicked, sa mga magsama. But he that trusted in the Lord, mercy shall compass him about. Magkakaroon siya ng awa. So mapalad pala tayong mga nagtitiwala sa Panginoon, sapagkat ang Diyos may habag sa atin. At doon sa mga wicked, ano sabi dito? Sa mga wicked, sorrows. Puro kalungkutan, puro stress. Naubos ang gasolina ko. Naubos ang battery ko. Naubos ang kuryente ko, kakapatugod ko. Realistic. Real talk, mga kapatid. Sorrows. Meron tayo, hindi tayo makapekto. Never mind. Continue lang tayo sa paglilingkod kahit may ingay or ano. Pagpapalahin tayo ng Panginoon. Ngayon ng awa niya, poprotektahan niya tayo. Amen? Amen, mga kapatid? Kasi pa ba tayo? Praise the Lord. Ano po ang sabi sa Psalms chapter 118, verse 8? Related din po ito sa trust in the Lord, no? Ang sabi po dito, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Napakaganda po niyan, mga kapatid. It is better to put trust in the Lord than to put confidence in man. Kung si David, masyado siyang confident at hindi siya nagtiwala sa Diyos, no? Mananalo kaya siya kay Goliath? I think no. He can't win. He will die tragically. Baka durug-durug siya pagkamatay niya. Pero, he trusted God more than himself. Amen? At ano nangyari? Nagabi niya ang imposibleng gabihin. Ganon din kayo, mga kapatid, no? Sa inyong buhay, Kristiyano. Kung meron man kayong pagsubok sa buhay, I believe magagabi niyo yan sa tulong ng Panginoon. Not by yourself, but with God. Number 2. Abis na po tayo. You versus David. Number 1, trust in the Lord. How do we defeat Goliath? How do we defeat Goliath? Number 1, trust in the Lord. And number 2, syempre sa pagtitiwala sa Panginoon, hindi lang puro tiwala. You should also do your part. Sabi niya ay ng isang preacher, pray ka ng pray, hindi ka naman nagre-review. Mag-expect ka ba makakuha 100? Guess your point, mga kapatid. Ano sabi sa Bible? Faith without work is dead. Ay, Brother JD, ito yung pananampalataya palang walang gawa. Ano pala? Hindi. Ang tinutukoy doon, yung word mo dun sa iyong reward. Yung word mo na, pag kunyari ikaw nag-pray ka, Lord, please, sana po maka-perfect po ako tomorrow sa aming exam. Hindi na po ako magre-review, may tiwala ako sa inyo. Hindi tama yun. Faith without work is dead. Mag-expect ka tomorrow, bagsak ka. Ginawa mong sugar daddy ang Panginoon, bigay na lang ng bigay. You should do your part. Sabi niya, do your best and God will do the rest. Si David, binigay niya ang buong lakas niya. Maaring ang lakas ni David, kaya lang magpatumba ng langgam. Kasi baka ano or kaya lang magpatumba ng koneho. Baka ganun lang yung lakas. Pero dahil nagtiwala sa Panginoon, he did his best and God did the rest. Yung lakas ng impact ng bato, kasi lakas ng 45 na pistol. Bagsak si Goliath. And I believe, mga kapatid, pag kayo, nag-review kayo, no? At nag-pray pa, ano mangyayari? Makakapasa kayo at kung talagang yung tiwala niyo sa Panginoon, sagad-sagaran, at talagang nag-review kayo, perfect. So baka mamaya, sabihin ng mga people, pag-uwi, trust in God. Sige, hindi na ako mag-review. Finals pa namin bukas. Kinabukasan, bagsak ka, sinisi mo pa si Lord. No? Sabi niya, do your part.
Ano po ang sabi sa 1 Samuel chapter 17, verse 46? Si David, hindi lang po siya nagtrust sa Panginoon. Ginawa din niya yung part niya. Ginawa po niya yung part niya. 1 Samuel 17:46, "This day will the Lord deliver thee into mine hands." Hindi lang siya umupo na sinabi niya, "Oh, Goliath, magsak ka na." Okay, hindi. May ginawa siya, "Into mine hands." No? "And I will smite thee and take thine head from thee." Medyo SPG sa mga bata, no? Pagkabutan ng ulo. No? "And I will give the carcasses," o yung bangkay mo, "of the host of Philistines this day unto the fowls of the air," o dun sa mga buitre, yung mga raven, no? Yung mga crows, "and to the wild beasts of the earth," yung mga lobo, yung mga hyena, "that all the earth may know that there is God in Israel." He did his part. In-explain niya kung anong gagawin niya. Hindi pa niya pinapatay nun si, mga kapatid, si Goliath, ha? Sinabi niya kay Goliath, no? "Ganito gagawin ko sa'yo, papatayin kita, tapos puputulin ko ulo mo." Grabe, no? Alam niya na yung gagawin niya. No? He did his part. And also, kalakip ng paggawa niya na yun, nag-trust siya sa Panginoon. That's why he defeated Goliath. Amen? Napakaganda mo, mga kapatid. So, why do we need to do our part? Because faith without work is dead. According to James chapter 2, verse 20, "But wilt thou know, O vain man, that faith without works is dead." Ano po sabi sa Proverbs 16:3? "Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established." Hindi niya sinabi, "Commit thy thoughts unto the Lord, and thy thoughts shall be established." No! Works ang sinabi, hindi lang thoughts, hindi lang kaisipan, mga kapatid. Works, ibig sabihin, kailangan natin gumalaw, galaw-galaw, every time. Amen. Ikaw man, nag-pray ka, "Lord, papayanin mo ako." Hindi ka nag-exercise, hindi ka papayag. Hey! Sa pala ako. More! No? Hindi lang sa akin, pati sa iba. Tama naman din kayo. Ikaw man, gusto mo mag-diet, gusto mo nga pumayat, nag-pray ka, pero hindi ka nag-diet, hindi ka nag-exercise, hindi ka mapayat. Dinagdagan niyo pa po dyan. How do you know, Brother Jay? Experience ko eh. Dinagdagan pa dyan. Do your part, mga kapatid. So, pag-pray niyo ako, mga kapatid, na magkaroon ako ng sipag na mag-jogging. Kasi minsan tinatamad ako. Okay, ulit po natin. Philippians chapter 4, verse 13. No? At sa bawat bagay na ginagawa mo, gaya ng sinabi ko, you can do it through Christ, not yourself. Luke 1:37, "For with God, nothing shall be impossible. Do your best, and God will do the rest." At magagapi mo ang problema, ang trials, ang Goliath sa buhay mo. Number 3, last na po tayo. Sa tempo ko ni Pastor, 45 minutes lang. Ayan. Number 3, use your weapon. Si David, hindi po sumugod dun sa gera o dun sa laban kay Goliath ng wala lang, naka-short lang. No, meron siyang sandata. Basahin natin yung 1 Samuel 17:39, 40, and 49. 1 Samuel 17, verse 39 muna. Verse 39. 1 Samuel 17, verse 39. Sabi po rito, mga kapatid, "And David girded his sword upon his armor," ayun, "and he essayed to go, for he had not proved it. David said unto Saul, I cannot go with this, for I have not proved them, and David put them off him." So si King Saul, binigyan siya ng armor, di ba sinabi ko kanina? Sinuperan siya kasi nga, lalaban siya, di ba? Ano sabi ni David? "King Saul, hindi po ako sanay dito sa balutin na to. Masyado mabigat. More on agility fighter ako eh. Mabilis ako eh. More on agility siya eh. Kasi ano lang siya, pang shepherd niya, no? And he took," verse 40. Ito, kinuha niya yung talagang sandata niya. No? Ito ang sandata ni David, na kung saan sanay na siyang gamitin. "And he took his staff in his hand," tungkod niya, "and chose him 5 stones out of the brook." Kumuha siya ng 5 bato. No, isipin mo, kakalabanin mo, gamit mo bato. Di ba parang joke? Parang it's a big joke. Parang siyang parody. "And put them in a shepherd's bag which he had, even in a scrip. And his sling was in his hand." Sling. No? Tinagor ng mga Israel.
Ganun po yun, no? Sa Pilipinas, ganyan. Naman kasi magaling Pinoy eh. Gusto niya instant eh. And he drew near to the Philistine. Ito ba, verse 49, pinakita mo dito yung kanyang armas. Ito na. And David put his hand in his bag. Nalagay niya. And took thence a stone. Kumuha siya ng bato. And slang it. So hindi lang niya binato. Gumamit siya ng weapon. Meron siyang weapon na ginamit para matalo si Goliath. And smote the Philistine in his forehead. That the stone sunk. Grabe na bumuon daw yung bato sa noon niya. Baon. Ibig sabihin pati yung skull niya, nadurog. Gumanon eh. Malakas ang pagkakatama. It's because of God, no? And he fell upon his face to the earth. Bumagsak sa lupa. So now, the question is, what are your weapons as Christian? Ang weapon ni David, sling, saka mga bato. Ikaw, anong weapon mo, kapatid? Number 1, or letter A, prayer. Amen. Pray for power. Amen. Ang prayer mo makapangyarihan. Prayer can move mountains. Prayer, no, can do everything if it is the will of God. At will ng Panginoon na papagsakin. See? Kaya ano sabi ni David? Sa ngalan ng Panginoon, no? May halong pananalangin yun eh, sa isip niya. No? Babagsak ka, boom! Bagsak si Goliath. And I believe, no, sa bawat isa sa atin mga kapatid, kung gagamitin natin yung prayer, mawawala yung mga problema natin. Amen. Tama po yan. Naalala ko noon, balisang-balisa ako. Balisang-balisa ako, hindi ako makatulog. Ang dami kong problema. Pero praise the Lord, may mga nananalangin para sa akin. Nananalangin ang aking ama, nag-pray ako ng aking ina, nag-pray din ako. At kayo mga kapatid, nag-pray niyo ako. Sa biyaya ng Panginoon, ito, natalo ko si Goliath. At sana, sa mga susunod na Goliath pa, no, matalo din sa biyaya ng Panginoon. That's the power of prayer. Kaya mga kapatid, meron tayong prayer meeting para magpalakasan, magpanalanginan sa bawat isa. Para pag may nanghihina, hindi natin siya humusgahan, kundi ipag-pray, Lord. Yung kapatid po namin na hindi na nag-a-attend, Lord, please paalalahanan niyo siya. At bigyan niyo po siya ng motivation na mag-attend sa church. Not judge, but pray. Amen? Yun yung maganda sa ating simbahan, mga kapatid. Hindi natin hinuhusga ng mga nagkakamali. Hindi tayo tulad sa ibang simbahan na kung saan pag nagkamali ito, may naligaw ang pagkakamali, ikakahiya, itiniwalag na. Sa simbahan mo natin, sa totoong simbahan ng Panginoon, ang gaya nga sabi ni Apostle Paul, magpalakasan kayo. Pray one for another. Help each other. Guide each other. Amen? Prayer. Use your weapon. Ano po sabi sa 1 John chapter 5, verse 14? Sige po. 1 John 5:14. Ang sabi po rito, and this is the confidence that we have in Him. Ano sabi rito? If we ask anything according to His will, He heareth us. James chapter 1 verse 5. Napakaganda po ng mga Bible verses, no? Ng mga Word of God. And po, Word of God talaga to. Hindi ko opinion to. That's the Word of God, mga kapatid. If any of you lack wisdom, ito, para sa mga gustong magkaroon ng dagdag talino, mga kapatid, pwede palang hingin sa Panginoon. Kung ikaw mag-take ng board exam or ng finals mo, ng midterm mo, if any of you lack wisdom, let him ask of God, that given to all men liberally and upbraided none, and it shall be given him. That's your weapon. Prayer. Kung hindi ka sure na papasa at tingin mo hindi mo kaya yung test, mag-pray ka, Lord, bigyan mo akong talino para maipasa ko yung test. At pag naipasa mo yung test, natalo mo yung Goliath. Yung worry mo. Amen? Lord, tulungan niyo akong masolve yung problema ko. Makapag-desisyon ako ng tama na aayon sa inyong kalooban. At pag ikaw ay sinagot ng Panginoon, matatalo mo yung problema mo na Goliath mo. Amen? Ay, binibigyan niya kaya tayo Goliath eh. Pero magagawin natin ito through prayer. John 14:14. Ano po sabi rito? If ye shall ask anything in my name, sa ngalan ko, sabi ni Jesus, I will do it. Gagawin niya. He is faithful and just. No? Mark 11:24. Therefore I say unto you, what things soever ye desire, ano man ang naisin mo, when ye pray, believe that ye receive them. Amen.
and He shall have them. Amen. Akibat ng panalangin, yung tinatawag natin, trust. Point number 1, trust in the Lord. Prayer without trusting in the Lord is nothing. Ano sabi rito? Ano sabi rito mga kapatid? Therefore, I say to you, whatsoever you desire, when ye pray, believe. Di ba sinabing pray lang? Kundi, believe that ye receive them. Magtiwala ka na matatanggap mo yan. And He shall have them. And 1 Peter 5:7, ito pinakamaganda. Casting all your care, favorite na Serbi, no? Casting all your care upon Him, for He careth for you, for us, for me, for you. May problema ka, tumawag ka lang sa Panginoon. Siya ang bahalang tumulong sa iyo. Huwag kang tumawag kay Papa Jack o kanino man na DJ sa radyo. Tawagan mo si Lord. Tawagan mo ang pastor mo. Maghingi ka ng advice, punta kayo sa office, no? Usap kayo. Usap tayo. Diba? Ganun po mga kapatid. And pangalawang weapon, Bible. Kung si David meron siyang slingshot at meron din siyang 5 smooth stones, tayo po mga kapatid, meron tayong prayer at meron tayong Bible. Bible po. John chapter 15 verse 7. Ano po ang sabi dito? John 15 verse 7. If ye abide in me and my words abide in you, my words, mga kapatid, my words, God's word, ye shall ask, sorry, what ye will, and it shall be done unto you. Amen. Ngayon, pag ikaw, kapatid, nangihingi ka sa Panginoon, gusto may nanaisin ka, pero yung kanyang salita, hindi nag-a-abide sa'yo, hindi ka nagba-Bible reading, hindi mo pinapakinggan ang Word of God, hindi niya ito bilhin ito, mga kapatid. Sabi nga, pag may kausap ka, pag ang gusto lang ng kausap mo, salita lang ang salita, hindi ka niya nagsasalita, mahihinis ka, di ba? So pag ikaw nananalangin ka, nakikinig ang Panginoon sa'yo. Amen. Pero pag ang Diyos nagsasalita, tuwing preaching, no, using the Word of God, makinig ka. Tapos kung nagreklamo ka, dinidinggin ng Panginoon yung panalangin mo. Because you're not listening to Him. You're not listening to the Word of God. You're not reading your Bible. Ang sabi dito, if ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Meron palang, ang tawag doon, anong term doon? Parang, may karampatang dapat gawin, no? Pag ikaw ay nanalangin. Pag ikaw ay nanalangin, kailangan may tandem, may pares, ang Biblia. Sapagkat puro prayer ka lang, hindi ka nakikinig ng Word of God, hindi nagdidingin ng Panginoon niya. Kailangan, yung Word is abiding in you. At doon, pwede kang humingi sa Kanya ng kahit ano. Amen. Hebrews chapter 4, verse 12. Ang sabi po dito, for the Word of God is quick and powerful, no? And sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of heart. So napakapangyarihan daw po mga kapatid ng Biblia. Kaya niyang baguhin ang buhay ng isang tao. Kaya din niyang saktan ng isang tao. Why? Truth hurts, right? I remember before, no? Or even until now, no? Tuwing nakakapakinig ako ng preaching at pag ako'y tinatamaan, ang sakit! Amen? Sino po bang hindi nasaktan dito pag may nag-preach at tinamaan ka? Lahat po tayo nasasaktan. And thank God! Dahil yung verse na ito totoo. Mga kapatid, sabi nito, like a two-edged sword, tumatarak sa puso mo. Kaya pag tinamaan ka sa preaching, kapatid, huwag kang umilag. Magpatarak ka. Magpatusok ka. Parang nag-term ka. Magpatusok ka. No? Tanggapin mo yung mensahe ng Panginoon sa iyo, kapatid. Take it positively. Sapagkat yung nagsasalita sa harapan, tinatamaan din yan. Sapagkat yung nagsasalita sa harapan, mouthpiece of God lang yan. They are just, or we are just, instruments of God. All of us are subject into this message, mga kapatid. Like a two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow. Grabe, no? Lumalagpas daw hanggang bone marrow yung saksak ng effect ng Bible. Ibig sabihin talagang apektado ka. At kapag ikaw ay naapektuhan na positively, magbabago ka. Amen? That's why we are here now. Sapagkat tayo ay tinatamaan sa Biblia, nababago tayo unti-unti, na-overhaul tayo to perfection. Yun ang tayo sa Kristo, di ba? To perfection. Ano po? Tuloy po natin. 2 Timothy chapter 3, verse 16. Second to the last verse bago po tayo magtapos. 2 Timothy chapter 3,
verse 16. 2 Timothy 3, verse 16. Ang sabi po rito, all Scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. 1 Thessalonians 2, verse 13. Ano sabi? 1 Thessalonians chapter 2, verse 13. Maganda rin po itong verse ito, mga kapatid. 1 Thessalonians chapter 2, verse 13. Ang sabi po rito, for this cause also thank we God without ceasing, because when ye received the word of God, which ye heard of us, ye received it not as the word of men, not as the word of this idiot JD, not as the word of this proud JD, but the word of God. Amen. No? So, ganda mo ng verse ito, not as the word of men, but as it is in truth, sa katotohanan, the word of God, which eventually is worketh also in you, in us, that believe. You know, mga kapatid, God's message this evening tells us that we can defeat our own Goliaths in life. If we will just trust Him, do our part, and use our weapon, our problems, trials, suffering, and worries will be washed away. Let us be like David, who trusts God wholeheartedly. He did his part and used his weapon. He did his best and trusted God. He defeated Goliath. Christians, I believe we can also defeat our own Goliaths. Philippians 4:13, I can do all things through Christ which strengthens me. Okay po natin para pastor para sa invitation. Mga kapatid, sana po naging magpapala sa atin to. Amen. Salamat po sa mensahe na yon. Praise the Lord. Let's all stand up, please. Naiintindihan natin ang salita ng Diyos. Okay? Yun po ang kailangan natin ngayon. Yun ang mensahe. Relevant preaching ang kailangan ng bawat isa sa atin. You versus Goliath. Marami tayong Goliath sa buhay. Goliath ng financial, Goliath ng problema, Goliath sa ating emotion. No? Pero pwede natin mapagtagumpayan yan. Sabi ni Paul, I can do all things through Christ which strengthens me. Nangusap ang Diyos sa iyo ngayon, ngayong gabi. So, take your turn. Ikaw naman kumausap sa Panginoon ko. Pray. Lapit ka dito sa harapan. Every time na ang word of God na pakinggan natin, dapat mayroon tayong response. Dapat mayroon tayong response. How can we defeat our enemy? Pray. To pray. Trust the Lord with all your heart. Lean not unto thy own strength. Lean not unto thy own understanding. Promise ng Panginoon sa atin. He will sustain us. He will help us in times of need. Kailangan natin siya. Nandyan siya. Ingatan tayo o protectionan tayo. Nalangin tayo sa Panginoon. Salamat po, Diyos na mapagmahal, Diyos na dakila sa lahat. Salamat po sapagkat binigyan mo po kami ng katagumpayan sa paghapon ito sa aming panumban. Lord, hindi hadang anumang pong sitwasyon sapagkat, Ama, isa lang makakapigil sa amin sa paglilingkod sa iyo, ang kasalanan.
Tulungan mo po kami. Salamat, Ama, sa iyong salita na nahayag sa aming kalagitnaan. Salamat sa anak mong ginamit, si Jake. Panginoon, tulungan mo ang anak mong ito at lalo mo siya tubugin sa iyong salita, sa iyong kabanalan. Salamat sa mga anak mo na narito ngayon, tapat na sumusuporta sa iyong gawain, Panginoon, sapagkat ikaw ang unang nagmahal sa amin. Kaya ka namin dinamahal. Lord, ang dalangin po namin naman ay dagdagan mo po ang aming kakayahan. At sa tulong mo, Panginoon, kami magpapatuloy sa iyong biyaya. Salamat sa gabi nito sa aming pagtatapos. Salamat sa inyong pag-iingat, sa inyong pagkontrol sa aming kapaligiran. Alam po namin, dakilang Diyos, na hindi mananaig, Panginoon, ang kasamaan. Kayo po ang nangingibabaw sapagkat ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ama, sa gabing ito, sa aming pagtatapos, narito ang iyong mga anak na nakaluhod sa iyong harapan. Hindi ko po alam ang kanilang ninanais, ang laman ng kanilang mga puso at kahilingan. Hindi ko po alam kung paano sila nagpapasalamat sa lahat ng kabutihan mo. Ibalik mo po ang pagpapala sa kanila. Lord, salamat po. At ingatan mo po kami, ingatan mo ang bawat anak mo sa kanilang pag-uwi at sa kanilang pagpasok sa kanilang trabaho bukas, pagharap sa mundo nito. Baon namin ang kapayapaan mula sa iyo. Lahat na ito ay aming dalangin sa tanging pangalan na iyong bugtong na anak, aming Panginoong Kristo at tagapagligtas. Amen. Amen. God bless you. Amen. God bless pa kayo. Amen.